sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, Lotto, Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimula na po natin ang ating factor draw para sa draw ng 325
5A. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. First winning number para makapili ng second winning number. I'm ready. Number 16. Official draw result. Match 8, 845 game draw are the numbers 40 and 16. 40 and 16 sa order. Dito na po nagtatapos ang ating pag-draw SPL draw. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Lester Hermansson, sasabi ang PCSO ay hindi umuro sa pagtuturo. Maraming salamat po.